Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today video vlog guys is sponsored by Waitiee. So ito yung ating product na i-review for today. So na-unbox ko na ito before guys. So, hindi pa siya nare-review. Kaya ito, ang product na i-review natin for today. Ayan, isa siyang full automatic fast wireless car charger. So, ayan yung Waitiee. Tama ba? Waitiee. Ayan ang kanyang brand, guys. So, sa labas niya, meron siyang assembly mode 1. So, step 1. So, ito yung instruction kung paano siya i-assemble. So, sa car ito guys, para siya sa car. Syempre, kaya nga siya sinabing car charger. So, maganda ito guys kasi wireless siya, di ba? Ang gamit kasi namin nga sa sasakyan is cord. So, laging nagaano yung cord, nasisira kahit na mahal yung cord na binibili. Syempre, lagi kasi siyang nagagalaw. Yan. So, ayan yung kanyang likod, instruction. Meron siyang dalawang klaseng mode. So, yung isa is meron siyang pinaka-sanction. Pwede siya sa tawag ng windshield ba yun? Yung sa may salamin or dun sa pinaka-top nung car. And then, pwede siya dun sa may window. Ayan, pwede siya dito. Sa may follow the arrows. Dun sa, pwede siya sa window nga. Tama ba? Yung window sa air conditioning outlet plate of your car. So, ikaklam mo lang siya. So, tingnan natin to guys. Yung kanyang loob. Yan. Pwede siyang 15 watts, 10 watts, 7.5 watts, and 5 watts. Yung mga feature niya sa likod. So, unbox na natin kung ano itsura niya. Sirain na natin yung box. Oh, so ito pala siya. Meron siyang manual. So, meron siya ito. Ito yung kanyang USB cable. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Na pwede siyang ilagay dun sa may window, sa may salamin. Or dun sa pinaka-top. Dun sa nakalimutan ko na yung guys. Yung sa may di ba salamin, tas yun dito. Yan. Pwede niya siya ilagay doon. So, ito yung kanyang pinaka phone holder. So, meron siyang knob dyan. Na ti-twist. Yan. Pwede siyang i-twist. Yan. So, ito yung nai-stretch to guys, I think. Or so, meron siya nito. So, parang hindi siya nai-stretch. So, yun guys. Tingnan natin yung features nito. Phone holder. So, yung gitna guys, ito yung kanyang wireless charging area. And then, ito yung clip area. And may silicone mat siya dito guys. Sa pinaka-clip area niya, meron siyang silicone mat dyan para hindi magasgas yung foam. Ayan, meron din siya dito sa pinakababa para hindi, ayun nga, hindi magasgasan yung phone natin. And then, ito yung kanyang adjustable hook. So, adjustable hook siya. Ayan, so, ano mo lang siya. Hilain mo, ipupull mo siya ganyan. So, hindi ko lang alam guys kung itong dito, yung pinaka-clip arm niya is na-expand or na-adjust. Tingnan natin yung mamaya. Kung hindi guys, hindi siya kakasya sa aking iPhone. So, magiging useless lang din siya. Hindi kakasya yung iPhone dito. Kasi nakikita ko medyo maliit na siya. Kahit siguro Samsung na malaki, hindi kakasya dito. Kung hindi na-adjust yung kanyang clip area. Clip arm, I mean. So,
screw cap. Ito yung kanyang screw cap. Meron siyang car outlet clips button. And then, so ito yun. Yung kanyang, so, lagyan na natin. And then, ito yung, meron din silicone mat. So, lagay natin ito. May ball na to. Push lang natin. So, ayan. Lagay na natin ito. Lagay na natin ito. Bago natin i-push. Bago natin i-tighten. So, push lang mo siya. Yeah, ilagay nyo muna ito guys bago nyo i-tighten. So, tingnan natin yung purpose. So, air outlet clamp arm. So, ito yung kanyang air outlet clamp arm. So, pali yan. So, ito guys naman, ipipress mo to. So, I think ito yung ika-clamp sa window ng aircon guys. See? Yan o. Ito siguro yung ilalagay ko sa may window ng aircon. Ayan, kasi meron siyang ganyan. Para siyang clip. And then, heat emission window. So, yung may mabutas-butas na yan guys. Yan yung kanyang heat emission window. And then, Type-C port. Ayan, Type-C port siya. Pwede siya sa mga Type-C port. Ayan. So, Type-C port, ganito siya guys. Ang Type-C port. Yan, wala siyang curve. I mean, yung wala siyang yung merong konting ano dito yung iba, diba? Merong konting nakaangat dito yung ibang charger. So, ito diretso lang siya. So, ayan ang Type-C port. So, dito mo siya i-connect. And then, ito naman yung sa ito yung sinasabi kong sa ano guys. So, meron din siyang knob dito. So, ganun lang din. Ipupush lang din siya. Ganyan. So, meron din siyang knob dito. So, na-adjust ito. I-twist mo lang siyang ganyan. I-unlock mo. So, ayan siya. Meron siyang pinaka-sanction sa baba. Ayan. Ang angle. Ayan. Then, arm switch. And then, meron siyang the sanction fixed button. So, ito nga yung kanyang fixed button. Meron siyang arm switch. So, anong purpose naman ito? So, siguro kapag na-position mo, nakuha mo na yung tamang position, just i-unlock nyo lang ulit guys. I-unlock nyo lang siya ulit para hindi siya magalaw. Ayan siya. So, ang pagka-ano, hindi ganito. Ayan natin sa ganyang style. Kung gusto mong doon lang siya sa may ganun yung car, no? Hindi ko na maano yun. Nakalimutan ko kung anong tawag doon. So, na-rotate daw siya. So, ayan, na-rotate naman siya. Yan. So, yan, ganyan lang kanyang itsura guys. So, ito yun. Screw mo lang siya guys. Basta i-tighten nyo lang ulit guys after nyo makuha yung angle na gusto nyo or position na gusto nyo para dito sa wireless charger. Aking product for today guys, naka-plug na yan. So dito sa side guys, attach mo to para mag-adjust yung kanyang clip. Ayan yung kanyang clip arm. So para mag-fit mo dyan yung phone, and then pwede mo rin siya i-clip kung gusto mo i-close. So, mayroon akong dalawang phone. Ito. Ayan. So, isang phone na lang. So, ito guys, phone. So, this one is iPhone 8. So, try natin kung mag-charge. So, ayan. So, ayan siya. Meron lang siyang 28%. So, let's try. So, ayan siya guys.
Nagcha-charge siya. Kung nakikita nyo kanina. Nag-charge siya kanina. Meron siyang green na sa taas. It's charging. This one, guys, over there. So, nagcha-charge siya. Ang problema lang, guys, kapag meron siyang case, hindi siya mag-charge. Kapag makapal yung case niya, like this, yung mga ganyang case, hindi siya pwede. Pero kapag manipis yung kanyang case, pwede. So, try natin ito, guys, na lagyan ng case itong iPhone 8. So, yun, guys, lagay natin yung iPhone 8 na may case. So, ayan ang case niya. So, try natin ilagay. See, guys, kung nakikita nyo, hindi siya kasya. So, hindi rin namin ito magagamit kasi hindi siya kasya. Pero kapag manipis, guys, yung inyong case, like I said, tulad nito, mga ganyan, slim na case lang, papasok naman siya, guys. Ayan. So, ayan, pumasok siya. So, ayan, hindi na nag-charging ito kasi full charge yan. Pero, fit siya, guys. Next example lang tayo ng case. So, kung manipis yung case nyo, pwede. Pero kung makapal nga, na tulad ng ganito, o yung mga otter ba yun, hindi siya kasya. So, hindi rin namin magagamit ng asawa ko yan kasi parehong merong makapal na case yung phone namin. So, yan lang ang pwede. Yung cellphone, itilan lang ang pwede dyan. So, yun, hindi rin namin siya gagamitin sa aming car. Yan, kaya hindi ko siya ganun ka, guys, i-recommend. Kasi nga, kapag makapal yung cases mo, hindi na pwede. Hindi na siya pwede. So, yan. Girl, my chinita.